ka-just love. Each Monday morning. Bye, Kishan. I love you palang gaon. Wala na yung nalimot. Okay. So, we're done here. Uwi na. It's Monday. Expected na yan na traffic. Yes, very traffic here. Slow na yun. Og malipong maya ko kong traffic. That's why may pamangkin. Sa ano pa na? Sa mga sakyanan, mata. That's why I have a bodyguard. May pamangkin na gwapo. Si Sampyu. You know what's the meaning of Sampyu? Sam Milby and Piolo Pascual. That's a shortcut of Sam Milby and Piolo Pascual. Sampyu. Pero mas gwapo pa na siya nila, duha. Mo na yung tama nga istorya. Ha? Hangit man na sila. Joke. Tanawa ning jeep na green. Mudut-dut yun. Ay. Look at that traffic. Dagan, go go, dagan, dagan, go go. Pag-iho na ito mga madlang ka-just. Pwede na ito sila masagasaan. Lovebirds. So, magpatubi lang ko diri sa ako ang gasolinahan station. Yes, ako ang gasolinahan. This is mine. So, ang diesel mga ka-just is 16.70 liters for 1,000 pesos. It's 59 pesos per litro. Mahal kaayo. Malabo at masanting na umaga sa inyo mga ka-just love. It's Tuesday morning. Hindi naman siya masyadong matraffic kasi 7 a.m. pa lang in the morning. So we're going to school and malapit na kami sa school sa bunso. Okay, Shan, say good morning sa mga ka-just love. Parang naantok ka pa. O si Madam Tata. Ayun lang kung Madam Tata o nang inampiling. Sorry. Bye palanggaon. I love you too. See you later. Oh,
Limtan ka, ito na. Okay. We're going home na. Sige day, sige day. Isa-isay ka na ito. Ha, ito. Pero nga din ako sa ito. Grabe ka matiktik ka lalo. Dito sa kimasan ako. Sana. Sige. Sure. Okay kayo. Okay kayo. Good afternoon mga ka-just. It's sundo time. It's so late. It's okay. Hindi naman siya na-traffic. Stand by. Good. Hi Kish, how are you today? Okay lang. No, nakalimutan ko, sorry. Ay, wala kayo food. Wala ako nips. Wait lang. How are you? Good afternoon, mga flowers. Hello, Mol. Hello, mga flower ko. Hello, hello there. Hello, hello. Hello, mga fresh leaves ko. Hello. Kumusta kayo dyan? So, dili ni mo agi mga ka-just sa may JP Laurel kay I am sure baha sa may bandang Victoria Plaza. So, diri mi sa may Dakudaw. And I hope dili po siya baha diri sa may Stella Maris. Kay kung baha, magtulak si Sampio. Hinay-hinay lang po mga ka-just love kay delikado, may eyesight, it's not good and na ay a little bit kidlat-kidlat. So mahadlo ko og kidlat kay basig mabudlat akong mata. Ayan na, kadilim. Sampyo, laga pa inyong mata dara. Himuan di spotlight ng inyong mata para makakita ko dere. Uy, jaon may kuan. Ay! Jaon nagbike. Sa puloy padapin, pupunta na si Jaoy. Dili na siya yung bike na lane. Ano siya makaluloy? Amo gani gaw? Uy! Seminar na. Champion. Gani. Ka-bright lagi ka Sam. Medyo bright akong kauban mo. Kung bodyguard bright. Okay. May nagbike ba? Tapos na siya sa fast lane. Napakdiri siya sa slow. Corrected by Aluloy. So, we're here namang pijas. There is a may Stella Maris. Dito na nila ito. Tapos, musimang ni kadiyot ila imang. Oh, tapos, dire-diretso na na ila ni imong. Hala ka cute. Ang nagbike na kayo. Yes.
Here na Mrs. Stella Maria's Street. So, salamat naman at walang baha here sa may Palma Hills Street. Minabaybay na namo guys sa mga on the way gadapit sa Palma Hill. So, expected kasi mataas ito na lugar, so wala siya bahaers. Ang nagbaha lang diri ang simod ni Sampio. Yes. Maayo pa diri kay naay bike lane. Naay mga say tawag aning kuan gani reflectorize ay tama ba? Ano mga anong ilat-iglat na mura og kanang stars? Ha? Reflectorize bang tawag niyan? Kanang mura sa airplane na. Ha? Hala jud mo ka bright sang view ba? Wala jud ko nagkamalingan dito. Wala og bodyguard. Pitsulan ni. So, malapit na kami doon sa may hospital. And amo ini among ginagabaybay here. Nagabaybay na kami sa road papuntang hospital. Salamat naman at wala di traffic na kasi it's 9 p.m. 9:07 in the evening. Medyo katulugon ako mga ka-just, pero nagatan lang ako ang ice no kay delikado ba dyan. Sa di ay gusto ko mabuhi. Actually is my time na to sleep na 9 o'clock, pero saan na ni nga naman tayo kuan doon among inigiingon nga kanang kuan good mother wala na human ako ang kuan obligasyon, sige lang wala magandang life is life. Black is black, I'm gonna made of black. Kanta Sampiulo para dili ko kaantukin. Ayaw na lang. Huwag ka na lang kumanta. Galagat-lagat, hindi na kumanta kay ako. So mga ka-just, here na my son. And we're going to, we're going to... Oh, isa pa yan. Yes. Di ba ko ka, ay, akala ko ba ikaw mag-drive, pero ako na lang. Lagi gani. Oh, thank you. Okay. Sige. Nahinay nga kasi puso ko. Kumusta ko palang gaon? Nga dako. Thank you, Lord. Mga ka-just, time check is 9:51 in the evening. Kabalo ko kanong traffic kay Kabantian Road. Baha pa siguro siya. So, mo right turn ko diri sa may Orange Grove na kanto. Kay adto mi sa Jehovah na road. Katulugon ako. Kamusta ka diha, Sampio?
Uy, natulog na si Sampiolo. So, diligid ko mo gambol pa Kabantian Road kay magtulak unya si Sampio sa ako ang lumbok. Dari mi agi dari. And og sa dihang nang gawas ng mga dagkong umang. Kaya tapos na ang truck van. Sa mga dambungala na nina na sila sa gilid. My back is aching na. Labi na kaayo magpahilot. Thanks be to God, we arrived safely. Thanks to the Most High. You are welcome, anak kong doktor. Bye mga ka-just love. Time check is 10:10 in the evening. And this portion has been brought to you by Pito-Pito Onsi-Onsi. Wala ko katulugon kay naay coffee from Pito-Pito Onsi-Onsi. Good night mga ka-just love. God bless us all. Mwa chup-chup. So, malapit na kami sa hospital. Doon lagid. Isa na lang katambling. And medyo mababa. Nahadlo ko baba kabaha. Ayan pa. Pababa na oh. Okay. Ay, of course. Lugay pa ito masubside. Sa lugar namin ngayon guys, mga ka-just, wala pa nag-subside ang baha, I'm sure. So, ikot na naman kami. Mahabang ikutan. Doon sa sulok ng bulubundukin. So, we are here na mga ka-just love. And, padapin muna ako no kay i-PM ko muna si Doc kung kumana ba yung pasyente na gara-gara. Ana lang guys, mga ka-just. So, wala pa. Hindi pa daw natapos ang pasyente. So, punta muna kami ng Pito-Pito 11-11. Palit muna ako ng coffee kay naantok na gid. Tuan, vanilla. Gusto mo? Dili ka? Di ka yan? Ay. Okay, di ka katulog. Isa lang palita yan kay Doc lang. Ha? Nangapi ka karong gabi eh? Dili oy mag-ikot ko sa oval kay lisod pod. So, bilhan mo aray ako no. Dala ko ba ang akong
kwarta. Kasi wala ko'y money.